Welcome back to my channel! Channel that's only exclusive for Zirconia, so wala dito yung channel. Welcome back to our vlog. So, you have the music off! You have the music! So, the latest news is napagaw ko. Paos. Wala akong boses ngayon dahil kahapon meron kaming meeting sa SSG kaya. So, wala na talaga akong boses. So, half day kami. So, if you don't know, here in Bohol and many provinces, whole day 8 hours ang classes because sa Manila, half day because there's no abundance of classrooms and many students. So, half day kami ngayon. I don't know why, but so in the morning meron kaming classes and in the afternoon uuwi na kami. So we are heading home. Not actually heading home. We're heading somewhere to Laag-Laag, to Gala-Gala. So we were igat-igat like that? Yes. Bodol lang! Bodol, pero wate pa siya. Si Bodol, wako yung pagkaon, wey. Shawiring, oy! Ano ka na? Bodol? Gusto ko ano, Basta may ang dine in. Pinatitibok mo ang bilis ng puso ko. Pinatitibok at pinakikinggan mo. Pagkat gusto ko ang nota. Ang nota mo. Gusto ko. Gamay. Dear crush, gamay kay. Gamay kay X. Huwag kang titans dyan, ha? Maana nga, nakamove on ako nimo. Huy, crush! Pag-titan dyan! Ikaw di kalimtan, unsa ka dak. X, Yung paigo, siguro si Harvey Kindala, siguro ni Kyle. Di ba siguro? Noche nga si Gia. Kibaw mo? Talaga? Here, I have my first period. First periodical test. Christine, picture. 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 Kara, picture. Josh!